Very pleasant good morning, good afternoon, good evening, wherever you're located and whatever time zone you belong to. Welcome to your hour. Sa hapong ito, ang pag-uusapan natin tatlong bagay. Malice, the Reds, and Treason. But bago yan, nais kong pasalamatan ng ating direktor dito sa ating programa, si X. Kailangan sabihin ex libris, ex musika, pero ito ang kanyang choice at talagang napakaganda naman. Yung ating intro music, yan ang Ronda a la Turca, which is the Turkish March. Kaya kung kayo ay may karamdaman o medyo low ang inyong pakiramdam, pakinggan ninyo yan sapagkat mamarcha kayo at your spirits will be lifted. That is composed by Wolfgang Amadeus Mozart. Ako, ang dami sa atin sa panahon ngayon, parang Mozart. Ang dami-dami nating naiisip, ang dami nating mga ideas, ang daming nagawa. Pero ibang tao naman ang nagke-claim nito kagaya ng panahon ni Mozart. You had Salieri who was stealing the compositions of this genius. Anyway, saka na natin pag-usapan ng musika. Balikan natin ang ating kailangan pag-usapan sa araw na ito. Ano ba yung Malice na yan? Kanina, bago tayo nagsimula, tinatanong ko nga kay Ver, ano bang magandang matatawag sa nangyayari sa kasalukuyan? Basta nagkakaroon ng mabuting pronouncement ang ating presidente at isang mabigat na kanyang binibitaw na salita, or whenever he comes with an admonition for something that will have to be corrected or something that will have to be reviewed or reformed, may pumapasok, may sumisingit sa ating mga broadsheets, sa ating media na dinadivert yung ating attention para hindi natin matutukan o masubaybayan o masuportahan ang sinasabi ng ating Pangulo. Over the past week and the past several days and every occasion in public when he addresses the spectators for either the appointment of members of the government, mga ibang bureaucratic offices, kasi ang dami pa palang bakante dyan, o kausap niya mga militar sa kanilang mga promotions, etc. He always took the opportunity na pag-usapan nga yung kanyang galit sa mga tinatawag niya mga oligarchs na nagko-control ng ating public services and ating mga utilities. Ngunit, ang nangyayari sa mga hindi pabor kay President Duterte, you can call them the opposition but they really are quite dwindling already. Pero ginagawa pa rin nila yung sariling gusto nilang gawin. Imbes na kanilang batikusin si Presidente Duterte, kasi tama naman ang kanyang ginagawa, naglalabas sila ng issue para ma-divert yung attention natin. Kaya itong gusto kong pag-usapan, meron silang malice. Yun ang, alam nyo, pagkasalo, pinag-uusapan, yung mala, talagang mabigat yan. Kasi merong motive na masama. Ito na ngayon ang nangyari ngayon. Lumalabas sa ating mga front page sa mga nakaraang araw. Nangunguna dito ay yung ating Southeast Asian Games, yung mga nananalo ng gold, yung mga competitive sports. Ngunit, pagkatapos niyan, ang mga ibang nakasulat sa ating mga front pages ay tungkol naman sa sinasabi nga ng presidente pag minsan niya nagiging headlines. Pero nakakasingit, ito ang mabigat. Parati nilang sinisingit yung Marcos wealth. Yan ang sinasabi kong merong malice. Pagka sinulat nila yan, o pag-usapan nila yan, o ilalabas nila sa kanilang mga broadcast, o meron nagsasalita tungkol dito, yan talagang intention nila, to divert attention. Para sasabihin, ang galing ng ginagawa ni President Duterte. Ngunit alam ba ninyo, meron pa mga ninanakaw ang mga Marcos sa pera ng taong bayan. And that is, sabi ko nga, hindi ko na yan palalampasin. We have this Rita Gadi hour, which is your hour, and I think I owe it to history to say that, yung sinasabi nga dito sa Inquirer, can you imagine? Ito yung kanilang front page title ng isang nagsulat nito. Habang si Presidente ay galit na galit sa nangyayari sa ating mga water utility, public utilities kagaya ng tubig. Sabi ng Inquirer, and I quote, "Burden of proof drags Marcos wealth cases." Yan sa Inquirer yan. Ano ibig sabihin? Kasi yun daw
kulang daw ng ebidensya kaya nahihirapan sila na makuha itong mga Marcos Wealth cases. Sa mga nakaraang 3 buwan kasi, nagsunod-sunod na yung dismissal nito. Ano ibig sabihin nun? Because there is not enough proof. They don't have a single evidence. And I think we've emphasized this so many times. Bakit paulit-ulit nga sinasabi nila, nagnakaws ng pera ng taong bayan? Ano ba ang pera natin? Taxes, hindi ba? Yan ang pera natin. Yan galing sa sweldo natin, galing sa yung mga consultants, lahat na nagtatrabaho dito, yung mga nasa BPO, mga agents, 30% of your income goes to taxes. That is our money. It goes to the National Treasury, and the National Treasury uses this for the writing of our national budget, yung tinatawag na General Appropriations Act, para lahat ng kailangan gawin ng pamahalaan, diyan yan, pupunta, yung pera na yan. Okay, so over the past 20 years ni Ferdinand Edralin Marcos, magkano ang kanyang budget? 480 billion pesos, 20 years. To be exact, 488 billion pesos. Ilan ang budget ni Mrs. Aquino pagkatapos si President Marcos? 418 billion in 1 year. At 6 years lang siya. Ano yan? Kung sasabihin natin na ninakaw ni Marcos yung pera ng taong bayan, ang ibig sabihin, hindi na umandar ang pamahalaan natin. Government stopped operating because Marcos should have, according to them, allegedly, got the money of the Filipino people. Di ba napakasimple lang? It's simple common sense. Besides, they also hold all the records of the past administration of President Marcos, and they could see if there was any money from the National Treasury that was diverted to his pocket, for that matter. Or, yung sinasabi nga, yung pumunta sa mga Swiss accounts at lahat ng yan. Kaya tingnan natin mabuti ang ibig sabihin niyang ginagawa ng inquirer na naglalabas ng ganito, na bakit daw magdi-dismiss ng mga kaso na yan. And simple, there is no evidence. How many times have we said this? And I have to repeat it. 350,000 pages of documents, 350,000 na papel na mga nakasulat doon, lahat ng mga kinakailangan na ebidensya sana. What are these 350,000 documents? Lahat ng dokumento na kinuha sa Malacanang pag-alis ng mga Marcos. Lahat ng dokumento na dala ng mga Marcos sa Honolulu, dun pa lang sa airport ng Honolulu, kinonfiscate na ng American government. Lahat ng dokumento sa lahat ng bangko na alam nila na there is a possibility na may pera si Marcos, nakuha nila. Hindi lang dokumento, nakuha din nila na yung mga mismong bank managers, bank auditors, lahat ng mga Swiss lawyers that are in charge of all of these placements sa kanilang Swiss banks, lahat ng mga bank managers dito sa Pilipinas, sa New York, sa Amerika, at lahat ng mga dokumento na yan, it is all in the possession of the Justice Department of the United States of America nung nag-file sila ng kaso laban kay Marcos, because ang main contention dyan ay yung pera ay ninakaw sa taong bayan. So, 350,000 documents. Ilan ang mga witnesses dyan? 95 witnesses na kanilang hinakot sa buong mundo. Sabi ko nga, galing sa Switzerland, galing sa mga bangko, galing sa mga Amerikano, galing sa mga Pilipino. Yung mga Pilipino na may kakilala kay Marcos, yung mga nagtrabaho kasama niya, kagaya ni Jess Tanchanco sa NFA, at yung mga iba pa na humawak din ng mga bangko sa Pilipinas, Central Bank Governor Jaime Laya, they were all part of the 95 witnesses that testified in New York. At anong sinabi ng judge after 4 months na halos araw-araw na pinakikinggan lahat itong mga ito at sinisiyasat bawat isang dokumento? Anong sinasabi ng judge? Si Judge John F. Keenan of the Southern District of New York, dun sa third floor courtroom dun sa Foley Square sa New York City, malapit dito sa Chinatown. Anong sinabi niya? You bring this celebrated case into my courtroom and then you tell me, gee, you can't find the documents. Anong ibig niya sabihin? Wala silang nakitang dokumento na magpapakita na merong pera na kahit na isang dokumento lang na ninakaw sa taong bayan.
Tapos ngayon, itong media na laban kay Marcos at yung mga media na laban kay President Duterte na gusto nilang mag-divert ng attention natin, sinasabi nila, bakit ba kasi nagdadrag ang kaso na ito? Well, that's exactly it. That's the answer because there is no evidence. Kahit na yung si Jovito Salonga, siya yung unang-unang chairman ng tinatawag na Presidential Commission on Good Government, yung PCGG. Hindi ko pa napag-usapan ito, pero ilabas na rin natin. Nung siya ang chairman, anong nangyari sa unang buwan pa lang na naupo siya? Abay, isang katutak na compromise agreements ang nangyari between the PCGG and all of these people allegedly cronies ni Marcos o kaibigan niya o may mga businesses o kaya ay nakasama niya sa pamahalaan or whatever it is. Not government employees, not government officials, but friends na tinatawag nga na cronies. Ano bang ibig sabihin ng crony? Meron silang sariling negosyo na kaibigan sila ng kung sino man ang presidente. Pero ito, hindi naman sila na tinatawag na cronies talaga. They were simply, friends of Marcos. Pero anong ginawa nila? Natakot sila sapagkat marami silang hinawakan in a way. So ang ginawa nila, pumasok sila ng compromise agreement with the PCGG. Nakalagay doon sa compromise agreement sila, itong mga bagay na ito ay amin. At yung kay Marcos siguro ito lang. Halimbawa, yung Independent Realty Corporation, ito yung mga real estate. Ang dami-dami niyan. Isa na yan yung pinakamalaki dyan sa Ortigas Avenue. Yung dating tinatawag natin na payanig. Meron dyan mga circus, may chubibo. Dati payanig yan. Pagkatapos, I don't know what happened. Pero during the time of Mrs. Arroyo, biglang pag-aari na daw yan ni Governor Chavit Singson. Well, whatever it is, yung property na yan ay binili ni President Marcos nung siya ay senador pa or congressman pa pala. Binili niya ito sa mga Ortigas. Ang akala ni Marcos kasi naglalaro siya ng golf diyan sa Wakwak. All of you know that everybody knows that he's a golfer. So he plays there at Wakwak Country Club. Sabi niya, siguro kung makakabili ako ng isang lugar na malapit na sa Wakwak para dun madali na para tatawid lang ako na makakapaglaro ng golf. Ang binigay sa kanya ni Ortigas na binibenta, yung doon sa kabila ng EDSA, yung sa tapat ng Meralco, yung kung saan ngayon, andyan yung, ano bang tawag ngayon dyan sa na yan, malaking lugar na yan na maraming mga maliliit na tindahan, may mga ibang buildings at andyan yung Home Depot, lahat. Pero dati, ang payanig yan, kaya ang tawag nga dyan, gaano kalaki yan? 18 hectares yan. At that time, yun ang binili ni Marcos kay Ortigas. Remember at the time, Metro Manila was owned by, sabi nga, mga 5 pamilya lang yata may-ari ng ating lupain dito sa Metro Manila. Yan mga Ayala, yan mga Tuason, yan mga Ortigas, Lanusa, lahat na yan. Yan ang mga malalaking, mga Araneta. Yan ang mga may-ari ng real estate dito sa sa buong Metro Manila. And the properties here around Ortigas, dyan sa lahat na yan, ay pag-aari ng pamilya na yon. Okay, Ortigas, Lanusa, Rodriguez, magpipinsan yan, lahat sila, magkakamag-anak, kanila yan, lupain na yan. So sabi nga ni Marcos, bumili siya doon dyan sa lugar na yan para malapit siya sa Wakwak. Pero ang nangyari pala, hindi siya nilagay doon sa malapit sa Wakwak, which is closer to kayong mga nag-aaral sa Lasal o yung mga may mga anak o may mga kapatid o kamag-anak na nag-aaral sa Lasal Green Hills, which is elementary only and high school. Akala ni President Marcos at the time, he was just a congressman, banda roon ang kanyang mabibili. Yung pala, lahat ng mga lugar dyan sa mga Green Hills na yan ay nakatakda na. It was already, what they call this, that was already designed to be villages. Yung North Green Hills, Northeast Green Hills, South Green Hills, lahat na yan. Kaya hindi alam ni Marcos ito. Akala niya doon siya makakakuha ng lupa. Yung pala, tinapon yung kanyang binili doon sa malayo. Kaya nung panahon na yon na naging presidente na siya, pinalawak na niya yung Ortigas Avenue na umabot na hanggang doon na sa Taytay, hanggang sa lumaki na yan. Kaya nagkaroon na dyan ng Meralco Building at yung mga iba't ibang mga gusali dyan. Anyway, so that is what happened. He owns that. Pero hindi ito nakalagay sa pangalan niya. Nasa pangalan nito ng Independent Realty Corporation na ang may hawak niyan ay si J.Y. Campos.
yan ang gumagawa ng ating mga gamot sa kasalukuyan. Diba? So, sinasabi nga pagka meron siyang pharmaceutical firm. Kaibigan niya ni President Marcos. So, nasa pangalan ng kanyang korporasyon nakalagay yan, pero kay President Marcos yan, siyang may-ari. Kaya titingnan natin ngayon, anong ibig sabihin ng ganitong klaseng compromise agreement na pinasukan nila. Yan, si J.Y. Campos, sila Benedicto, not Benedicto, sila mga Cojuangco, mga Tantoco, yung may-ari ng Rustan, sino ba yung may-ari? Si Florendo, yung may-ari ng banana plantation sa Davao. Lahat sila pumasok at marami pang iba. May mga Ilocano pa dyan, yung mga Rubio, halimbawa, pumasok din sila ng compromise agreement with Salonga, who was the chairman of the PCGG. Parang sinabi nila doon, ito sa amin ito. At ang hawak lang namin, yung mga pira-piraso dyan, yun ang kay Marcos. Ang nangyari dito, karamihan sa kanila, kinuha nila yung mga malalaki. At sinabi nila na yung iba, hinawakan lang namin for yung mga iba na walang kwenta na na hindi na pakikinabangan. Anyway, that is what happened because this is public record. You can go to the PCGG and look over the compromise agreements that were signed at the time between all of these supposedly cronies and Chairman Jovito Salonga, who was then the chairman of the PCGG. Diyan nagsimula yung mga aregluhan sa PCGG. Kaya sasabihin nila na nagdako si Marcos, etc. Tingnan ninyo kung sino mga una nagkaroon ng mga, anyway. So, nilalabas ko ito sapagkat yun na nga ang nagsimula doon. Panahon pa ni Chairman Salonga. Pagkatapos nito, marami na rin mga dinaanan ang PCGG at lahat ng mga naging chairman dyan, doon pa rin ang kanilang hinahabol. Saan ba itong mga saan nanggaling yung pera para nagkaroon si Marcos ng ganyang kayamanan at nagkaroon siya ng mga accounts doon sa mga Swiss banks, wala silang makita ng isang dokumento. So you can imagine that for the past 33 years, from the time the PCGG was organized, the first executive order ni Mrs. Aquino, wala pa silang makitang dokumento hanggang ngayon. Kaya tama lang na nadidismiss nga yung mga kaso. Kasi anong nilalabas nila? Sabi nga sa korte, photocopies or Xerox copies. Alam naman ninyo, pagka criminal case, you have to give the original. Nasaan ang mga original? Samantalang sa New York, dun sa trial sa New York, andun yung mga originals. At lahat na yan, tinurn over din sa Philippine government. Sinoli na yan sapagkat ano pang gagamitin ng Amerika dun sa mga dokumento na yon. So all of them were returned here. Bakit hindi ginamit yung mga originals? Ngayon sinasabi nila na sa korte, hindi tinatanggap ng korte ang mga photocopies. But of course, you have to have real evidence. Alam naman ninyo ang photocopies pwedeng madoktor. Pwedeng meron kang buburahin, tapos meron kang idadagdag, tapos i-photocopy mo, parang kamukha na rin ng original, pero hindi pala. There is nothing like the original and they don't have it. Why? Where are they? O, sabi naman ni Salonga, kasi nung pumunta siya sa New York, yung mga ibang originals nasa isang suitcase niya, and he was having coffee or lunch, nanakaw daw yung kanyang suitcase. My goodness! How is it possible that such vital documents and nasa isang attaché lang na dadali mo sa Amerika? You know, there are all kinds of excuses that they've done actually. Kaya ito ang aking nilalabas ngayon sapagkat tuwing nagkakaroon nga ng isang malaking announcement ng gagaling sa Malacanang, Marcos has been dead since 1989. Ngunit tuwing nagkakaroon ng any kind of a statement or any decision by the court or any statement by any president in favor of the Marcoses, merong ilalabas yung mga media na kontra kay Marcos na, ayan, nagnakaw si Marcos, ito yung kanyang kayamanan na kinuha. That is malice. Naglalabas sila ng mga ganyan to divert attention from what is so important that is now being discussed by just about everybody, and that is, ano bang nangyayari sa ating tubig na hinawakan ng mga ibang pamilya na nagpapahirap sa atin. Wala tayong tubig kung certain hours of the evening, na ngayon ang taas-taas pa ng ating binabayad, masama yung kontrata na nakalagay doon na sa gobyernos at hindi pa yan. Marami sa ating bill na binabayaran natin na hindi naman lang nagagawa. Sewage, for instance, they don't function as a sewage system.
At yung mga projects na kailangan itayo nila, hindi pa rin nagagawa. Pero binabayaran na natin. At ang pinakamasakit, we are also paying for the taxes. Yung sinasabi nga ni President Duterte, yung kanilang income tax, yung kanilang corporate tax, tayo ang nagbabayad ng bakit? Ang income naman yan sa tubig, hindi naman pumupunta sa atin. Hindi ba ang tax natin binabawas sa ating sweldo, sa ating paghihirap, sa ating industry, sa pagpasok natin sa opisina? Binabawasan tayo ng 30%. Na tama lang, taxes for the government. Pero ito, yan sa tubig, wala naman tayong pakialam sa distribution yan o sa management yan. Bakit tayo magbabayad ng taxes nila? Na silang humahawak. Anyway, that is exactly what I'm trying to say. When the president comes out with such a declaration, then they try to divert attention. There are those still in media who do this, and there are those in media. When I say media, it involves radio, television, the broadsheet, at even in social networking ngayon na meron na tayong ang social networking which you can really read in your Facebook accounts or on your mobile phone. You can read all of this, whether it's true or not, it's there. And this is exactly where sinasabi nga natin malicious, meron silang malice, merong kadubihan ng pag-iisip, kung ano man, however else you can describe malice. At yan ang nangyayari. Sabi nga ni former Justice, Supreme Court, not Supreme Court, sa Supreme Court na Justice, sinasabi niya, the fault lies squarely with the office of the Sandigan Bayan and the PCGG. Yun nga, sila ang may kasalanan kung bakit yung mga kaso ni Marcos ay nadidismiss. Anong kasalanan nila? Sapagkat wala silang makuhang dokumento. Huwag na lang sabihin na because it is a photocopy, because it is a Xerox copy, walang mahanap talaga na dokumento. That is the most important element for you to be able to prove your case in a criminal trial. And then of course, sinasabi nga natin na ang dami ito pa ang masakit, sinasabi nila, sabi ng PCGG, sabi doon sa opisina ng ng PCGG, yung mga originals daw na kay Marcos. Can you imagine? Kung sino man nagsulat nitong report na ito, for that reporter to say, or for that reporter to quote the court, whichever way it goes, whether it's the court that said this, that dismissed the cases, or whether it is the reporter, nasasabihin na yung mga originals daw na kay Marcos, kaya photocopies lang ang nilalabas nila doon. That is really very strange. Paano mapupunta yung original sa mga Marcoses? Kasasabi ko lang, lahat ng dokumento sa Malacanang, nakuha nila. Lahat ng dokumento na kung anumang konting dokumento na dala na mga Marcos sa Honolulu, nakuha ng American government. Lahat ng dokumento sa lahat ng bangko sa buong mundo, nasa kanila. So what originals are they saying na hawak daw ng mga Marcoses? Anyway, so you could see how the bias and the malice and the prejudice that comes out in media para siraan lang ang mga Marcos sa loob ng 33 taon. Yan ang kanilang ginagawa tuwing nagkakaroon ng either a pronouncement or merong statement or merong dismissal ng kaso. At ngayon, napakahalaga na ang ating mga politiko na umaasa sa tulong nitong mga mayayaman na nagko-control ng ating public services and public utilities, hindi sila makaimik, hindi sila makikibo. Kaya gumagamit sila ngayon ng ibang paraan para malihis, ma-divert yung attention, ibabalik na naman nila kay Marcos. Naku po. Kaya sabi ko nga, kung ano man yung ninakaw na yan, saan ba nanggaling na sinasabi nila? 488 billion ang total budget ni President Marcos for 20 years. Sa panahon ng pumasok na administrasyon pagkatapos ni Marcos, si Mrs. Aquino, 418 billion, isang taon lang. My goodness. Anyway, so ano ba mga nagawa nung panahon na yon? Huwag na natin isa-isahin pa sapagkat sabi nga natin ay mahaba pang storya ito. Pero gusto ko lang basahin halimbawa kasi sinasabi ko nga na nagkaroon tayo ng mga crisis nung panahon na yon. Nung si Ninoy Aquino ay napatay dyan sa tarmac, sa airport, itong mga World Bank at saka International Monetary Fund na medyo kinabahan sila na nagkaroon kasi ng paglalabas ng dollars galing dito sa Pilipinas, yung mga mayayaman natakot and all of that. At saka meron din sila sa panahon na yon na pag-iisip na marahil si Marcos ay mamamatay na
may sakit, mamamatay na, sino nang susunod, maghahanap na sila kung sino pang ilalagay doon. Kaya nagkaroon nga ng kaso sa New York. Pero ang iniisip nga nila ay naghigpit sila, yung tinatawag na nagkaroon ng economic sanction. Yung economic sanction na yan, financial sanctions na yan, o paghihigpit ng kanilang pagtulong sa mga bansa, madalas nilang gawin yan. In many countries where they want to remove either the president or they want to change the administration or the government, they institute yung mga sanctions na yan. Iniipit nila para magkaroon ng galit ang mga tao, para magkahirap-hirap, at they will be demanding na magkaroon na ng bagong pagpapalit. So yan ang ginawa nila kay Marcos noong panahon na yon. Kaya yung International Monetary Fund at yung World Bank, can you imagine? 148 banks of the world tinigil ang ating credit. In other words, hindi na sila nagpautang, hindi na sila nagbigay ng tulong sa atin at sinabi nila magbayad na tayo kung ano man yung mga utang na meron noon na hindi naman utang ni Marcos personal. Mga utang din ito ng mga tao na nagtatayo ng kanilang negosyo na ginagamit ng ating gobyerno as a guarantee. Kasi karamihan ng mga foreign loans merong government guarantee. Hindi ibig sabihin na government loan. Yung mga malalaking businessmen, yung mga malalaking corporations na umuutang, yun ang kinakailangan, meron silang government guarantee. So yan yung mga utang na sabi nga ng IMF at World Bank, hindi na kami kailangan bayaran na yan ng Philippine government. In other words, iniipit nila si Marcos. Ano nangyari? Okay, I will read now. Ito na yung, kaya nga dinala ko ito ngayon, yung mismong question and answer dun sa trial sa New York para maintindihan ninyong mabuti ang aking pinag-uusapan. Tinanong si Jaime Laya, siya yung Central Bank Governor ng panahon ni President Marcos. Ito yung question. Now, at this point, you are saying to President Marcos, look, the dollar crisis is still here. Help us by your direct intervention. That is the summary of what you said to him, isn't it? In other words, si Laya, kinausap si Marcos tungkol sa ating dollar crisis. Answer ni Laya, yes. Question, and President Marcos responded to you, didn't he? Answer, yes, he did. Question, even though he was recovering from an operation? Answer, yes. Question, and he did some things. He told you he was going to do something. And what did he tell you he was going to do? Answer. He said he was going to call some of his friends in Europe and see what they could do. Question. And he did that? Answer. Yes, he did. Ito si Marcos na pinag-uusapan. Question. And then suddenly, in a very short time, after President Marcos called, large amounts of money began to come in. Isn't that true? Answer, yes, sir. Question, you don't know where the money came from, do you, sir? Answer, sagot ni Laya ito, just the bank sources, sir. Question, you know what banks it came from, and you know it came from Swiss banks? Answer, the first one was Bank of Hoffman, the second, Paribas, the third, Swiss Bank Corporation. Question, and you don't know who are the people who provided those funds, do you? Answer, no, sir. Question, or who owned those funds? Answer, no, sir. Question, they just sort of, well, to put it in a way, mysteriously appeared in a very short time after the president made his call. Isn't that true? Answer, well, yes, sir. The total amount was actually $120 million, more or less. So question, so wouldn't it be fair to say that the key to the source and the solution to this money crisis was Ferdinand Marcos? Answer, in that sense, yes, sir. That is the exact dialogue of the cross-examination na nangyari sa New York. Sinulat ko yan para mabasa ko sa inyo diretso. Ano ibig sabihin yan? Nung inipit tayo ng World Bank at ng IMF at si Jaime Laya na siya ang Central Bank Governor pumunta kay Marcos at alam niya na si Marcos nagkasakit at sabi nga katatapos lang ng operasyon, a kidney transplant as a matter of fact,
we learned about this much later, pero yun na nangyari. Anong nangyari nung lumapit siya kay Marcos? Sir, we are having a dollar crisis. And what did Marcos do? In front of the central bank governor Laya, he called up sa Swiss banks at may pumasok na pera to help save the Philippines because of the dollar crisis imposed by the IMF and the World Bank. And money came in, $125 million at that time. So you can imagine, pagtawag ni Marcos dyan sa mga bangko na yan, pumasok ang pera in a matter of days to save our country and our economy from the dollar crisis imposed by the IMF and the World Bank. Those are court records, public records yan. Mababasa rin ninyo yan. Kung pumunta kayo sa New York, tingnan ninyo yan because these are public records of the trial doon sa New York. So doon natin makikita na hindi nanggaling sa pera ng taong bayan ang nag-save dito sa atin. Pera galing sa Swiss banks. Hindi alam ni Laya kung sino may-ari. Hindi rin niya alam kung sino mga kinausap ni Marcos sa mga bangko na yon. Pero sa harapan niya, alam niyang tumawag si Marcos. Sinabi niya kung ano yung mga bangko na yan. I will repeat the banks. Bank of Hoffman, Paribas, and Swiss Bank Corporation. Ngayon, dyan sa loob ng Central Bank, nung pumasok na ang administration ng Mrs. Aquino, sumulat ang PCGG ni Salonga at pagkatapos sa Salonga ni David Castro, yung sumunod na chairman ng PCGG. Sumulat sila sa ang Central Bank pala si Jobo Fernandez na governor na ng Central Bank kasi si Laya wala na. Wala na si Marcos, wala na rin si Laya. So ang Central Bank governor si Jobo Fernandez. Sumulat siya dyan sa PCGG. Anong sinulat ni Jobo Fernandez na governor ng Central Bank? Well, Mr. PCGG chairman, meron dito pa sa Central Bank tatlong account. Merong tatlong account galing sa Bank of Hoffman, Paribas at saka Swiss Bank Corporation. In other words, merong natirang 10 million, may natirang 30 million, may natirang 5 million dito sa tatlong bangko to. Meron doon sa Central Bank. Kaya sumulat si Jobo Fernandez sa PCGG para tanungin, anong gagawin ko dito kasi galing to sa Swiss banks. At yung Swiss banks na yan ang pinag-uusapan ng mga depository ng sinasabi nila na pera ni Marcos. Ang PCGG sumulat dito sa tatlong bangko na ito sa Switzerland. Wala silang natanggap na sagot. Sumulat ulit si Jobo Fernandez. I have copies of these letters, of this exchange of communication. Sumulat ulit si Jobo Fernandez sa PCGG. Sabi ng PCGG, sumulat na kami pero hindi sumasagot. Susulat ulit kami. Sumulat ulit ang PCGG, Bank of Hoffman, Bank Paribas, and Swiss Bank Corporation. Wala pa rin silang sagot. Bakit wala silang natanggap na sagot? Sapagkat ang tao na may hawak ng mga accounts na yan ay namatay na noong 1989. So hindi nasasagot yung mga bangko na yan kasi isang tao lang ang nakakaalam at isang tao lang ang maaaring gumalaw kung ano man yung pera na yan na andyan sa mga Swiss banks na yan na tumulong dito sa ating bansa nung nagkaroon ng dollar crisis. Well, I challenge any one of you ngayon na binabanggit ko ito. Tingnan ninyo kung andyan pa yung mga pera na yan dyan sa Central Bank ngayon. Sapagkat ito, yung mga placements na nangyari noong pang 1983 and 1984. Si Marcos was still president here of our country at nung lumapit sa kanya tungkol sa dollar crisis ang ating Central Bank governor. So why am I mentioning this? Because hanggang ngayon, sinasabi nila nagnakaw si Marcos ng pera ng taong bayan. My goodness! Kung talagang naghirap tayo nung panahon na yon, ibig sabihin wala ng pera ang taong bayan dito. May pumasok pa na $125 million at that time when we were suffering from a dollar crisis. So I have to mention this sapagkat ang nilalabas nga sa media sa kasalukuyan, yan tinatawag natin na mga tungkol sa mga Marcos at nilalabas ito with malice. Sapagkat meron na namang lumalabas ngayon na galit ng ating Pangulo who is not even relative of Marcos or connected to the Marcoses but is an independent president. Sapagkat tinatamaan na naman niya itong mga mayayaman na ito na sila na rin ang may-ari ng media. At ang media ay hawak ng galit kay Marcos at galit kay Duterte. Alam naman natin lahat yan. So para ma-divert, maglalabas na naman sila ng ganitong klaseng insidente. Anyway, so I mentioned to you, for instance, 95 witnesses ang nag-testify doon. Karamihan mga bank managers.
At karamihan din ay mga auditors nito mga bangkong ito. Merong mga Pilipino na nag-testify against. And one of them was the president of the Philippine National Bank sa New York City. Siya yung parang manager pala, hindi president. Manager ng Philippine National Bank. Ngayon, yung pangalan niya ay si Oscar Carino. May his soul rest in peace. Siya nag-testify at sinabi niya na siya daw ang may hawak, anong tawag niya sa sarili niya? Siya daw yung money bag ni Mrs. Marcos. In other words, sabi niya na siya daw ang may dala ng sachet, yung parang lalagyan ng pera. Minention niya yung isang incident na nung pumunta sa Korea si Mrs. Marcos para sa funeral nung pinatay na presidente ng Korea. Siya daw ay pinasunod doon at meron daw siya dalang pera para ito daw perang ito ay ibibigay ni Mrs. Marcos sa mga general doon na kasama ni Mrs. Marcos sa biyahe. I happened to cover that incident, that event rather, in Korea. That is the murder of the president of Korea, and I covered the funeral and of course the offering of condolences of President Marcos. And Mrs. Marcos represented the Filipino people and the Philippine government for that particular incident. At si Oscar Carino galing sa New York, lumipad sa South Korea, sa Seoul, at sinabi na may dala daw siyang pera. At yun daw perang dala niya galing sa Philippine National Bank at yun daw ay bibigay ni Mrs. Marcos para dun sa mga general na kasama dun sa biyahe na yon. Okay. He testified that in New York. Plus, siya rin nag-testify na yung pagbili ng mga building sa New York, yung pera daw ay dumaan sa mga ibang bangko galing sa California, pumunta sa New York, pagkatapos binili yung mga 4 real estate buildings. In other words, nakipag-deal siya sa American government na hindi siya hahabulin ng Justice Department at ng Internal Revenue ng Amerika kung magte-testify siya laban sa mga Marcoses. Bakit siya natatakot sa Internal Revenue, IRS ng Amerika? Sapagkat ang dami-dami pala niyang ari-arian sa Amerika. Yumaman siya. As manager of PNB, yumaman siya doon. Nakabili siya. Noong una, sinabi na, ano ang mga ari-arian mo? In court, sinabi niya, I own a gas station. At yung gas station mo, ano ang katabi niyan? It's a row of apartments. Pero sa asawa ko yon. And beside that row of apartments, ano meron doon? Merong grocery. Pero sa anak ko yon. Hindi sa akin yon. And beside the grocery, anong meron? Metalyer. Pero doon sa isang anak ko yon. Hanggang sa humaba na yung listahan niya ng ari-arian niya at hindi pala siya nagbabayad ng taxes sa sa American government. So nakipag-deal siya na wag na siyang habulin kung magte-testify siya. At yan ang kanyang tinestify. Ako ang may hawak ng pera para ipamimigay lang ni Mrs. Marcos. He was one of the witnesses there. I listened to his, talagang grabe ang kanyang ang kanyang accusations. Ngayon, after the trial in New York, natapos na-acquit na si mga Marcoses, not guilty on all counts, unanimous decision. Ito, ang sinulat ni Oscar Carino. In his own handwriting, sana makita ninyo ito, pero ito babasahin ko. Handwriting niya ito. March 8, 1993. The trial of Imelda was 1990. 3 years after, pag-uwi na niya dito sa Pilipinas, hinabol din siya kasi ng Internal Revenue ng Amerika kasi nga, ay hindi naman niya napatunayan pala yung mga pinagsasasabi niya doon. Madam, I am as I have to be humbled no end by your coming for a visit. Anong ibig sabihin nun? Binisita pa ni Mrs. Marcos si Oscar Carino dito sa ospital. Nagkasakit siya at namamatay na. Malapit nang mamatay yata noon. Binisita pa ni Mrs. Marcos even though he testified against her. So yan ang sinabi niya, I am as I have to be humbled no end by your coming for a visit. In the light of my having turned my back against you, which act on my part put you in extremely grave jeopardy. Your visit demonstrates once again in eloquent manner the bigness, the greatness of your heart and your limitless capacity to cast away whatever hurts I am surely you have been feeling about me. I will recognize and I will never be able to forget ever my having wounded you in a terrible way.
and I can only beg you to forgive me. Please forgive me, madam, and please allow me to say at this juncture that what I did in doing you a terrible wrong was compelled only by my intense desire to protect my wife and my children's well-being and future life. You have, madam, my and my family's endless gratitude. Very respectfully, Oscar M. Carino. I have to pause. Tumatayo ang balahibo ko tuwing binabasa ko ito. Tuloy-tuloy ang kanyang paghingi ng paumanhin at humihingi ng tawad sapagkat doon sa New York talagang binanata niya ng katakot-takot si Mrs. Marcos, testifying against her na parang ninakaw ni Mrs. Marcos yung perang dala niya na dinala niya sa Korea para ibigay doon sa mga kasama ni Mrs. Marcos sa biyahe for the funeral of the president who was assassinated sa South Korea. Can you imagine? Ito ang kanyang sulat in his own handwriting. Ito ang sinasabi ko na because of the malice of these people na galit kay Marcos, hindi nila ito ilalabas. Never pa ito lumabas. Never pa ito na-publish. Kahit na ito ay sinasabi nga, even Mrs. Marcos could have given this to media and could have said, ayan, kita ninyo, lahat ng mga pinadala ng American government at ng PCGG at ng Cory government laban sa amin, lahat sila nagsosorry. Lahat sila humihingi ng paumanhin. Anyway, then there is another case. Ito talaga mabigat kasi madalas ito pag-usapan, yung Buddha-Buddha na yan, Diyos ko po. Ilang beses na yan lumabas na sinasabi na yung kinuha daw yung Golden Buddha, ninakaw ni Marcos, lahat ng yan. Look at the malice. Sino ba yung mga na yan, yung mga tao na yan sa mga Golden Buddha yan? Yung pamilya ng mga Rojas na taga Baguio, talagang sila ay nanghuhukay talaga ng mga naghahanap ng ginto. Hukay-hukay, anong tawag din sa gold diggers. I'm sorry, hukay-hukay. They're gold diggers. Okay, lumabas ito, sensationalized na yung Buddha daw na nakuha nito mga pamilya na Rojas na ito ay gold. At kinuha daw to ni Doña Josefa Edralin, yung nanay ni President Ferdinand E. Marcos. At sa pagkatagal-tagal ng panahon, lahat ng media, yan ang sinasabi. Yung Golden Buddha na yan, ninakaw ni Marcos, ninakaw ng kanyang nanay. Oh my goodness. Ito namang Rojas, sumakay din. Alam niyo kung bakit sila sumakay? Kasi nagtayo sila kasama ng mga Amerikano. Hanggang ngayon, andyan pa yan. You can check there in America. The Golden Buddha Corporation. Anong ibig sabihin yan? Pinalaki nito mga Rojas na ito na, ang dami-daming ginto sa Pilipinas. Kaya kita nyo, pati si Marcos nagka-interest dyan. Kaya nagtayo sila, is an American Golden Buddha Corporation. Sila ngayon ang maraming hinuhukay-hukay dito sa atin. Ngunit, ang sinabi nga nila na sa korte doon na yung Golden Buddha na yan ay binigay nila kay Marcos, kinuha ng nanay ni Marcos, which is all a lie. Sapagkat yung kaso na yan sa Baguio na dismiss. Bakit? Nung nakita yung Golden Buddha na yan, hindi pala gold. It's made of brass and there is nothing inside. And it's one of those na nilagay lang nito mga Rojas na ito para sabihin na meron Buddha sila nakita na hindi naman pala ginto. Kaya yung judge doon ay talagang natawa na lang. And then, nahiya sila, kaya itong pamilya ng Rojas, hiningi na lang na ibalik sa kanila yung Buddha na yon which is made of brass. It's not even gold. Out of embarrassment. Pero sabi ng korte, no, let that Buddha stay here in court para lahat ng tao na nag-a-accuse kila Marcos ng nagdaka ng Golden Buddha, ako, yung judge, papakita ko sa kanila, yan ang Buddha na nakuha nito mga Rojas na ito. Ngayon, sumulat ang Rojas. Pagkatapos nga na nagkagulo itong Buddha-Buddha na ito sa Amerika. Dear Madam, ito, May 30, 1994. Kita ninyo na, tagal na, ano? Walang naglabas nito. Ang sabi dito, Dear Madam, I have to go back home tonight to Baguio for a very urgent personal reason. My brother, Jervic, will represent me today. Let me just thank you for receiving us with my brother, Jervic, warmly. Kita mo, nakipagkita pa sila kay Mrs. Marcos. Moreover, I am very thankful for your offer of assistance in our hour of need. Kasi naubusan na sila ng pera para magpagamot. Binigyan din sila ng tulong ni Mrs. Marcos. I know you are sincere like a mother when you never had one in life. We grew with Jervic as orphans without seeing our own mother. Regarding the cases filed by my father, Rogelio Rojas, against you and the late president, let me say that now that my father is dead, the case should be forgotten. He had
he had been used enough in life. He should not be used further in death. I am very sorry. And that I have to show you that all of this has been ordered and together with the killing of my father, that is absolutely ridiculous. My father was not killed. Kasi sinabi nga pinatay doon ni Marcos yung tatay niya, si Rogelio Rojas. My father died in the house where he and his common law wife, Villarosa de la Rosa, were living. In her affidavit, De La Rosa said that my father was still alive when she went to the bathroom, and coming out after 20 to 50 minutes, she found my father lying on the floor dead. That was May 25, 1993, and that house was here in Manila. So De La Rosa had 3 children with my father. I refused to sign the appointment of Mr. Dacanay as my personal representative. And so, therefore, I depend on you. I would like to depend on you because you are blameless and you are fair, and so is the president. And we are glad and we are sure that we will be able to recover whatever it is that you may have lost, and that you would share with us, our brother Cervic, whatever assistance we need to have a decent life for our children. If you need a formal statement, which my brother Jervik and I have to sign, show it to the court in connection with the cases in Hawaii. Please let your American lawyers prepare the same. Again, we are very sorry for all this, and thank you again for your assistance. I am joining my brother in this letter, and we stand together in our trust in you and President Marcos, Madam. In his own handwriting. Ayan, ito yung mga anak ng Rogelio Rojas na sinasabi ko nga na sangkatutak na batikos ang ginawa nila laban sa mga Marcoses tungkol sa Buddha na yan. Anyway, all of this and there is more. I have a whole book on this regarding the many aspects by which they try again to malign the name of Marcos and associate him with stolen wealth, etc. and all of this. Ngunit, sabi ko nga, nilalabas na naman yan sapagkat gusto nga mag-divert ng attention laban sa pinakamatinding pangangailangan ngayon ng bayan, napatibayan natin ang ating paghawak sa ating public utility, kagaya ng tubig. Anyway, that's the Malice. Now, let's talk about the rents. Hindi ko na malaman kung ano tatawag dito sa kanila sapagkat sinasabi ng mga komunista, mga militante, mga rebelde, mga noble, let's just call them the Reds because number one, they're still espousing communism. Well, communism can no longer be an ideology to start a revolution. Tapos na ang gamit niyan. After the Second World War, ang ating buong mundo ay nahati between communism and democracy. Nagkaroon yan ng division ng mga allies. Okay? You had the Union of Soviet Socialist Republics, Russia, which is now the Russian Federation. Sila ang malakas na komunista nung panahon immediately after the Second World War. And then you have the United States of America and its allies, Britain, Australia, New Zealand, all democratic countries. Isa na tayo. We are the bastion of democracy here in the Far East as far as America is concerned. Hati ang mundo. Okay. Ang People's Republic of China, nagkaroon na sila ng Cultural Revolution at that time. At tuloy-tuloy yan hanggang sa namatay na si Mao Zedong, namatay na si Zhou Enlai, pumasok na si Deng Xiaoping at sila rin ay pumasok na ngayon sa tinatawag natin a capitalist platform. Unti-unti, because Chinese are really mercantile people, they're businessmen, they're involved in economy, in trade, in buying and selling. Hindi talaga mapipigyan. It is part of their culture. So ang nangyari after all of the Cultural Revolution was already achieved and China was united, nagkaroon sila ng unti-unting panahon at unti-unting proseso, the process of getting into, again, as I've said, the capitalist platform. Sa ngayon, one of the biggest economic powers in our region is China. And it is not just because of communism, it is also because they have applied many of the capitalist, democratic, and all of the freedoms that democracy enjoys. They still have the Chinese Central Committee to control their country as far as obedience to their laws are concerned. Pero as far as their economy is concerned, as far as investments is concerned, capitalist na ang kanilang pananaw. Kaya yung ideolohiya ng komunista, hindi na yan applicable per se as a state policy, although it is still ruled as a communist government. So you have these two countries na ngayon ay kasama na natin. Ang nangyari nga sa Union of Soviet Socialist Republic, ang dami nang humiwalay. Ukraine, Georgia was one of the first. The state of Georgia, Uzbekistan, Kazakhstan, Samarkand, lahat ng yan
you still have the Russian Federation, pero ang dami na naging democratic sa kanilang Soviet republics. Now, itong mga natitira dito sa atin na sinasabi mga komunista, saan nyo gagamitin yan? When the countries that were holding this as a state policy no longer adhere to this as part of a revolution. Wala na yung kanilang revolutionary fervor when it comes to achieving already the state they're at. Kita niyo yung Russian Federation, it is so progressive. Look at the People's Republic of China, also progressive. Ano bang gusto pang gawin nitong mga Reds nga dito sa atin? To use communism? Or they are using communism in the old practice that their power comes from the barrel of a gun? Anong klase yan? Nais nilang kumain, tututukan ng baril ang yung mga indigenous people, yung mga magsasaka para bigyan sila ng sustento, magkikidnap sila para magbayad, para meron silang pambili ng kanilang armas, magsusunog sila ng mga equipment para yung may mga ari na equipment, magbabayad sa kanila para sabihin na hindi na kayo magbabayad ulit, kundi susunugin namin. Why are they doing this? For whatever for. Ano ba yan para sa taong bayan ba yan na kanilang iniisip? Bayan natin. We are all together in this nation under one flag. And I don't know why you still have to hold on to an ideology which no longer is practicable and practical as far as progress is concerned. Kung gusto talaga niyong lumaganap at umayos ang buhay, pinag-uusapan niyo ang land reform. Ayan, natulungan ng mga magsasaka para sila ay makaani ng mabuti, para hindi na tayo kailangan bumili pa ng mga produkto na galing sa kabukiran para bilihin. We don't have to import rice or to buy rice from other countries if you, the Reds, would help our farmers. Anyway, kaya pag sinasabi ko nga ngayon, sabi ni Presidente Duterte, mag-uusap daw ulit ang government peace panel kay Joma Sison. Ay naku po, Mr. President, you did this already in the first year of your administration. What happened? Ilang beses nang biyahe ang peace panel niya. Isang katutak na kadami-dami. Can you imagine at that time, kasama pa si Mayor Herbert Bautista, kasama pa yung si Konsehal Isko ng Manila. Lahat sila sumama na para dyan sa peace panel niya. At ilang beses at kung saan-saan sa buong mundo na nangyari. Habang kausap ninyo, yang si Jose Maria Sison, gera naman ang gera yung mga kabataan dito. Ano kasi ang koneksyon ni Jose Maria Sison dito sa yung mga Reds na yan na nasa ating mga kabukiran at andito ngayon sa Kongreso? Members of the cabinet, members of Congress are also part of that, of all of this. Anong connection dyan? It's a whole gap. 82 years old na yung kinakausap nyo dyan sa Netherlands, Mr. President. Kakausapin ba nyo ulit yan? Bakit hindi nga nyo ipagpatuloy yung sinabi mo na noon na localized negotiation? Ano ba nangyari dyan? May report na ba ang mga local government officials sa inyo? Sa kanilang localized negotiation? Ako ang mayor ng town na ito. Alam ko kung nasaan yung mga Reds na yan. Hindi ba pwede magwagayway ka ng puting bandila? Even in war, you raise the white flag and you can enter the territory and say, let's talk. Ano bang problema nyo dito? Kailangan nyo ng hanap buhay? Kailangan nyo ng pabahay? Sinabi na naman ng pamahalaan yan bukas na tumulong. Kailangan nyo ng sense of justice. Not the justice that you will execute people or kill them because you don't like the way they do their things or the way they proceed. Talagang ang daming kahirapan sa ating justice system. But that is not the way to kill them. At sasabihin na, yeah, that is your banner of courage. My goodness, you're killing Filipinos. And you will assault a military camp. You will assault the police department. They are the protectors of your people. Anyway, kaya ako nang nilalabas ito kasi mag-uusap na naman daw sa Netherlands. Ay naku po, sabi nga natin, before you talk, especially when it comes to peace, ano bang tawag dito? You do a codex of the person you're talking with in the negotiating table. Iisipin mo ang profile niya. Ano bang klaseng tao siya? Saan siya nanggaling? Anong kanyang pinanggalingan? Sinong kanyang mga kaibigan? Ano ang kanyang paninindigan? Sino ba itong si Jose Maria Sison? He was an assistant instructor. He ran away nung pinakawala na siya. Nung martial law, nahuli siya. Nahuli siya for organizing, again, the armed National Democratic Front and the Communist Party. Pinakawalan siya ni Mrs. Aquino. Bakit siya tumakas? Bakit siya lumipad sa Netherlands? Sapagkat lumabas na nga ang katotohanan na siya pala ang kasama sa pagbomba ng mga opposition laban kay Marcos. Binomba ang Plaza Miranda. For 14 years, they were blaming Ferdinand Marcos for bombing
the Liberal Party, the opposition's political party at Plaza Miranda. Nung pumasok na si Mrs. Aquino, hala, naglabasan na sila. Kami ang nagbomba doon. Can you imagine that? My goodness. Kaya tumakbo siya. Nagtago na siya doon sa Netherlands. And now, Mr. President, kakausapin niyo ulit? Ano ba ang nagawa niyan? Para dito sa mga kasamahan niya na nasa kabukiran o andito ngayon, marami nagawa. Nakapasok na sila sa Kongreso. But is that enough? Where is the report of your local government units? Did they perform any negotiated anong tawag dito? Negotiations sa mga rebelde sa kanilang respective territories. Before we go into this again, diba? Si Secretary of Labor, Bello, na sabi nga kaibigan ni President Duterte, meron yata isang tao nag-file ng complaint na laban sa kanya kasi mahigit 40 times na yun nagbiyahe. My goodness, in 3 years, there are only 12 months in a year. And 36 months possibly in 3 years. Pero siya nakabiyahe ng 40 times. So, anyway, let us review this again. Sabi ko nga, kasi ito na yung panahon na kailangan alamin natin na magsama-sama na tayo, lalo na ito sa krisis na ito. Napakalaking bagay na dito na kailangan magtulungan. Why is it that this is a basic need, which is water? Walang nagrarally laban sa mga taong nagpapahirap at humahawak niyan at nag-i-impose na mas mataas na billing. Bakit wala nagrarally? Bakit wala sa kanilang nag-privilege speech sa Kongreso at nagsasabi na ano ba kailangan ng gawin natin? Isa lang ang nagsalita dito tungkol na dyan. Members of the cabinet ni President Duterte, lahat sila, and once in a while, opo, gagawin po namin, opo. Sa Secretary of Justice, ito po gagawin namin. Sa DILG, opo. But nobody really stands to say, I am with the President. Si Senator Bongo, yan, nag-privilege speech. Sabi nga niya na I stand by my President. Pero ang kailangan dito, Mr. President, yung suporta ng inyong official family na sila mismo ang magsasabi na about time, tutulong na sa'yo to review this and to tell the people, to rally the people, to object to what is happening. What is this thing that is happening? Ay naku po, nagsalita nga, sabi ko, ang malungkot nga ay lahat itong mga tinatawag natin ng mga Reds na gusto nila magkaroon sila ng joint control of the government. Isa lang yan sa mga demanda nila nung unang-unang panahon pa. Huwag mo naman sabihin na ito po ulitin na naman to ni Jose Maria Sison sa Netherlands pagka magkaroon na naman ng pag-uusap doon na isasagawa. Marami silang gustong gawin. Marami silang gusto nila i-terminate lahat ng mga bilateral contracts. Gusto nila na, naku, ang daming papasukan. Na pati yung mga land reform, pati yung yung tungkol nga dito sa mga lahat, ang dami, 15 itong kanilang original demand. So whether or not they are still going to pursue this, it remains to be seen. Pero yun lang ang ating sinasabi dito, the Reds. Sayang, 15, 16, 17, 18 years old lang sila na andon kung saan-saan pakalat-kalat, may dalang barel, na eengganyo siguro sila na may hawak silang mga malalaking armas. But whatever for. At para pumatay. Bakit kailangan pumatay? Bakit kailangan magsunog ng mga equipment, magsira ng mga ibang lugar, gamitin yung mga indigenous people para sumama sa kanila? What for? Yung aking sinasabi nga na paulit-ulit, communism is no longer an ideological base to launch a revolution. Alam niyo, nagkaroon ng EDSA. Sana nung panahon na yon, nung nagkakagulo dyan na ng rallying malaki, pumasok na kayo ng Malacanang and you should have taken over. Kung talagang pinagmamalaki ninyo na malakas kayo at madami kayo, you missed your chance. EDSA would have been the best chance sapagkat nagkakaroon ng shift in the leadership of our country. Si President Marcos ay pinaalis na ng mga Amerikano. Nilipad na nila from Clark Air Base. Akala ni President Marcos, ibababa na siya sa Paway, yung pala sa Hawaii. Dimaan muna ng Guam, doon nga nakakagulat. They were in the airplane, sabi nga ni Mrs. Marcos, ang lapit lang ng ng Paway. Bakit ang tagal na natin sa ere? Pinatanong na niya doon sa piloto ng eroplanong kumuha sa kanila from Clark Air Base, bakit hindi pa tayo nagla-landing? Yung pala, sa Guam sila binaba. Pagdating sa Guam, doon naman sila dinala sa Honolulu. Whatever it is, napakalungkot ng kanilang dianan. One of these days, I will read to you the affidavit that was executed by Ferdinand Edralin Marcos, detailing what happened to them from the time they left Malacanang, from the time they were brought to Clark Air Base, from Clark Air Base to Guam,
and from Guam to Honolulu. The terrible treatment that they had to go through. Napakasakit at napakalungkot. Can you imagine? Presidente ka, kaibigan mo ang Amerika. Pagdating ng Hawaii, para silang preso. Kinordon sila sa bahay, sa isang kwarto, katabi ng kwarto ng base commander. At pinaligiran pa ng lubid na dilaw na hindi pwede ng kahit na sino pumasok doon. Lahat iniimbestiga. Anyway, that's another story altogether. Pero sabi nga natin, napakahalaga ngayon na lahat ng suporta kailangan ibigay sa ating Pangulo, lalong-lalo na sa pinag-uusapan niyang tungkol dito. At before I close, I would just want to give you the definition of the oligarchy. Kasi madalas nadidinig na nating salita yan na sinasabi ng presidente, we have to fight the oligarchy. We have to make sure that the oligarchy does not control anymore our private utilities. Oligarchy, ano ba yan? Oligarchy comes from two Greek words. That's a Greek origin. It comes from the word oligos. Ang ibig sabihin niyan ay few. At or arko, ang ibig sabihin niyan ay rule, to rule. So anong ibig sabihin ng oligarchy? The rule or the command or a form of power structure in which power rests in the hands of a few or a small number of people. They often control states by families who typically pass their influence from one generation to the next. And historically, they are often tyrannical, relying on public obedience or oppression. Parang nagtutugma sa nangyayari sa atin ngayon. It is a small group of people that are having control over a community or a state. At yan po ang kasalukuyang nangyayari dito sa atin. Ang sabi nga ng philosopher na si Aristotle, it is the rule by the rich. Ngayon, may isang tao lamang na nagsabi sa kabinete na talagang tumayo laban nga dito sa oligarchy at yung mga concessions na mga contracts na ngayon lumalabas na talaga namang nagpapahirap sa atin. Si Secretary of Foreign Affairs, who's the head actually of the cabinet, if you look at the hierarchy and the ranking, he actually leads the cabinet as the official family of the President, Secretary Teodoro Locsin Jr. Ang sabi niya, they're not just ng tawag nito, they should not just be accused of economic sabotage or the criminal offense of plunder. They should be accused of treason. Now, I will quote Marcos Tilio Cicero nang sinabi niya anong ibig sabihin ng treason. And this is a quotation, again, from the ancient times, and it still holds true for today. A nation can survive its fools and even the ambitious, but it cannot survive treason. An enemy at the gates is less formidable, for this enemy is known and carries the banner openly, his banner openly. But the traitor moves freely. His sly whispers rustling through the alleys, heard in the very halls of government itself. For the traitor appears not as a traitor, because he speaks in accents familiar to his victims, and he wears their face and their arguments. He appeals to the baseness that lies deep within the hearts of all men. He rots the soul of the nation secretly and unknown in the night to undermine the pillars of the city. He infects the body politic. A murderer is less to fear. Yan ang tinatawag na tao na treacherous, yung sinasabi nga treason. And this is a quotation from ancient times. Kaya ito nagtutugma sa nangyayari sa kasalukuyan at sinabi na rin ito ng ating Secretary of Justice. Mahahanap mo sila. Sabi nga ni Presidente, we have seen evil actually. We have seen it face to face. It is within us. So anyway, basahin ko naman ngayon. That is how we end our program today. The Reds, Malice, and Treason. Ako, ang dami natin ng comments. B. Alice, hello po. Marlo, mabuhay po kayo, madam. Mabuhay ka rin. Marina Sarabosing Kisono, watching from Hong Kong. Hello. Naku, sana matapos na ang nangyayari dyan sa Hong Kong. Ano pa bang gusto nilang gawin? Hindi na sila makakabalik sa noon, several years back, when they were turned over to the People's Republic of China by Britain.
Manuel Manalo, hello po ma'am. Rita Gadi, mabuhay po ang programa niyo from OFW. From Algeria, Northern Africa. Magandang Algeria, pero kamusta na kaya ang nangyayari dyan? Butch Valdez, Oscar Cariño's letter should be published. Yes. Yes, Sir Butch, it really should. Ryan Sally, good morning, Gusta, Queen Mother. Oh my goodness, my sorority mates from California. You know, I have this strange name, they call me Queen Mother, because we really founded and organized the Sororitas Juris of Sambeda College of Law. Elson Ogario, mabuhay po kayo, Ma'am Rita. Reggie Maloyon, Avenido, magandang gabi po. Madam Rita, magandang gabi din sa iyo. Marlo, isiwalat mo po ang katotohanan, Madam. Lagi nila tinitira si Mark. Ayan na, nilalabas ko na nga. Unti-unti, kasi napakahaba. 20 years ito, anak. Urduha Naval, watching from Sweden. Oh, yes. Another beautiful place. The Scandinavian countries. Marlo, salamat po sa inyong information, Madam. Mabuhay po kayo. Romeo Silvestre, Dion watching from Dubai. Assalamualaikum. United Arab Emirates. Mabuhay po, Ma'am Rita. God bless you. God bless you too, Romeo. Josefina Anderson, tama po. Tama. Alisa, DG, Kit, anong paninira nila sa mga Marcos, mapapahiya lang sila. Lalabas rin ang buong katotohanan. Nakalabas na ang katotohanan. Ayaw lang nilang tanggapin. Lucky Linda La Cruz, hello po, Ma'am Rita. Maganda po ang inyong topic. Salamat po. Oh, St. Petersburg, what a beautiful place. That used to be Leningrad. The Hermitage is really one beautiful museum that everybody should visit if we have the chance to do it again and again. Reggie Maloy Avenido is Coris, panahon walang nagawa sa panahon nila. Magnako lamang sana sila, tobacco, puro benta, ginawa man. Sorry na po, ito na talaga nagmumura na kay Panot at kay Kurikong, whatever it is. It's really very sad. How sad that we have to call them those names, but they have brought it upon themselves to be called such. Really despicable. Jojo Diding Silusyutan, nangutang sa World Bank. Oo, isa siya sa mga nangutang dyan. Marami pa. Karamihan sa kanila, ang utang na binabayaran natin, practically private sector. Tina Rodriguez watching from Winnipeg, Canada. Oh, you just had your Canada Day just recently. Maed, ito ang katotohanan talaga. Margie Romero Bernal, thanks for your beautiful, lovely memories. Naku, marami pa. Malabasan na natin lahat. Eugene Clarmo, mabuhay Pangulong Ferdinand E. Marcos. Yes, indeed, Marcos pa rin. Eugene Clarmo, nakakaiyak pakinggan ang sinasabi ni Ma'am. Naku, ang dami ko na rin huluhang natulo. Marlene Wakatsuki, may natutunan naman ako. Salamat po. Jarems Yunos Marohamsar, thank you po. Marianito Asis, salamat at lumabas ang katotohanan. Marcos pa rin indeed. Clark Paglinawan, mag-isa lang si President Marcos. Mga Liberal Party, marami. Oy, ang laki ng partido ni President Marcos. Kilusang bagong lipunan. Yan, ang Pilipinas na yan. Buong kabuuan ng Pilipinas. Hasna Garcia, thanks po. Clark Paglinawan, gusto nila na pabagsakin si Marcos. Ngayon naman, si Duterte pabagsakin pa. Hindi babagsak yung mga yan. Mga dakila, hindi bumabagsak. Yung Imor Alcras, watching from Nagoya, Japan, Asay Zamas. Jose Garcia from Australia, ay nagkaroon ng eruption dyan sa New Zealand. And we sympathize with all of those who've lost loved ones. 7 na yata yung namatay dyan. Evelyn Amorao, sana mapanood dito ng mga nagmamagaling na scholars ng UP. Well, you know how it is. UP is a continent all to itself, and let's leave it be until they really open their minds. Eugene Clarmo, ang sarap talagang hambalusin sa pagmumukha lahat ng mga taong nagpapabagsak sa mga Marcos. Clark Paglinawan, lalo na mga media, bayaran sa po. Yun na nga, the intertwine of politics and wealth, yan ang tinatawag natin, the most incestuous relationship that destroys our democracy. Pag ang mga politiko ay nagsama sa mga mayayaman, yan talaga ang makakasira ng ating demokrasya. Tandaan ninyo yan. Evelyn Amurao, hindi talaga maghihiganti ang mga Marcos. Totoo po yan. Malayong-malayo sa mga Aquino. Yes. Kaya lalo nating pagkamalahin ang pamilya. Opo, totoo po yan. Vicente Sulit, mga Aquino, tunay na, yung pagnanakaw na yan, hindi lang sa kasalukuyan. Tingnan niyo ang ating Philippine history kung paano nabili ang Hacienda Luisita. Marianito Asis, thank you ma'am. Naiiyak ako sa mga paliwanag niyo. Maraming salamat naman na nakakaramdam tayo lahat ng ganitong klaseng mga pakiramdam.
Evelyn Amorao, thank you, Ma'am Rita Gadi, sa pagsiwalat sa paglilinaw sa katotohanan. Sylvester Fernandez, my full support to the Marcoses. Noel Harona, Marcos pa rin. Hasna Garcia, Marcos pa rin. Ako, maraming salamat sa kanila. Zenny Busto Galano, this is another revelation. Pearl Araneta, just share please. Sino naninira kay Mark? Di ba yung mga dilawan? At thank you very much. Zenny Busto Galano, Marcos pa rin. Clark Paglinawan, naku. Magnanako naman yan si Rojas ng Yolanda donation. Naku, mahaba rin storya yung mga donations yan sa Yolanda na nangyari sa Tacloban. Margie Romero Bernal, congrats. BBM Marcos family, Margie Romero, really, you are great. Oh, so are all of you great. And a million thanks to all of you too. Jessie De Los Santos, Luhan, grabe, nanana yung balahibo ko sa ginawa nila sa mga Marcos. Marami pa yan kung talagang iisa-isahin ko. Evelyn Wakatsuki, pati dito po sa Japan, pinalabas yan, grabing paninira nila. Opo, siniraan din sa Japan, pero ang buong diet ng Japan, ang inyong legislature, at ang mga hepe ng mga malalaking kumpanya na inaccuse nila si Marcos daw ay nakinabang. They went to Honolulu. Hindi rin ito na-publish. Marubeni, Matsus, lahat yung mga malalaki na yan, na mga Japanese companies, they all went to Honolulu, gave President a gift, the sword of the samurai, bowed before him to apologize na ang mga American media siniraan si Marcos na gumawa na ng pera sa mga ginawa ng Japan dito sa atin sa reparations. They went there, not including, but all those big companies, mga presidente nila. I was there. They went to Hawaii, they bowed before President Marcos, already in exile, and apologized. Na ginamit sila ng American media para sirain si Marcos. Anyway, kapal talaga ng mukha ng mga Rojas. Kawawa naman si Sir Lenny Rojas. Oo nga, itong Rojas na pinag-usapan ko, ito yung Rojas ng Golden Buddha. Ito naman Rojas na lumaban kay ating kasamahan na si Lenny Rojas. Iba namang Rojas yan. Yan yung nagpapabida-bida naman sa Yolanda storm surge. Margie Romero Bernal, God knows best. More blessings to the Marcos family. Dati Pabuaya, Marcos forever and ever, never fade. Marianito Asis, na karma sana lahat ng mga sumir. Well, that is how karma goes. The world goes around really. It's a circle. Evelyn Amorao, vultures, wow. Yan, alam mo ang vulture? Ano yan? Yung ibon na yan, umiikot-ikot. Ang kailangan kinakain lang nila, hindi sila kumakain ng iba, kung hindi yung carcass, yung intestines, the innards. Hindi sila, yun lang pinipili nila. Yung dumi. Yan, ang mga, tama yan, sinabi mo. Marlo, walang duda, Marcos pa rin, magpapaunlad sa ating bansa. BBM next president. Hintayin natin na siya na ang mag-announce nito. Margie Romero Bernal, more blessings to you. More blessings to you too. Thank you very much. Felisa Longa Acevedo, well said, Madam Evelyn Amorao. Vultures yan sila. Ayala at Pangilinan. Meron tayong mga magsasalita tungkol dyan. Polly Real, very well said. Clark Paglen, German daw, daudang komunista. Hindi. Mga Nazis, hindi sila, they were not really communists. They were socialists. In fact, ang dami nag-condemn kay Hitler. At ayoko naman sabihin na dinidefensa ko siya. Pero kung tatandaan natin, ang kindergarten, siya nag-umpisa nito. Na ang simula ng bata na pag nakakaisip na, nakakalakad na. In fact, yung sinasabi niya age of reason is at the age of 7, hindi yan. Ang sabi ni Hitler, basta nakakalakad na, dalihin na sila sa kindergarten. The garden for children, siya nagsimula niyan. Yung 13-month pay, siya rin nagawa niyan. Yung mga rural bank, siya rin nagtayunan. Yung People's Bank, siya naglagay niyan. Yung People's Car, Volkswagen, the car for the folks, for the people, siya rin yan. Ang dami niya, the architectural structures and the wonders of Berlin and the capitals of Germany, siya yan. Kasi si Hitler ay mahilig na mag-drawing, siya. Meron siyang frustrated architect siya and all. Tapos yung mga lighting, kanya rin yan. At yung sinasabi nga, the good German, si Speer, siya yan ang kasama niya yan. I'm not trying to defend him, pero ang daming nagawa. They were really leading on to a socialist kind, pero nagkaroon nga ng megalomania. Naisip niya na lahat ng buong Europe makukuha niya. Doon siya nasira. But that is what it is. Greed, hubris. Pagka nakaabot na sa isang posisyon, akala nila Diyos na sila. And that's exactly what could happen to us and many of our leaders
are actually feeling that way already. Margie Romero, great help to Filipinos for knowing the whole truth. More blessings. Lenya Ochoa, loud and clear. Madam, nga napapasigaw na nga ako. Totoo yun. Rita Franco, thank you. Rita Gadi, Evelyn Amorao. Kawawa ang pamilya Marcos sa ginawa nila, pero hindi magbaon. Clark Pagli, kasali ang North Korea, communist. Yes, North Korea is still communist, pero nag-uusap na. Nag-uusap na yan sila. At medyo panahon na lang para magsama na yan dalawang Korea na yan. Lyndon Adolfo, nabalitaan ko na po yung mga pahayag dati pa, subalit ang iba pang mga kababayan natin ay hindi na naniniwala, pero ako sure malinis ang family Marcos. Thank you very much. Margie Romero Bernal, Marcos pa rin. Ito na, pare-pareho na yan, Marcos ang bait mo. Giorgio Diding, yes, that's true. Sinusukan na ng komunista sa Europe. It's still an ideology which could work if they really try to temper it a bit to socialism. Lyndon Adolfo, si Ninoy ay leader na yes, siya nag-organize ng NPA sa Hacienda Luisita. That is a fact. Dada Paubaya, alam na ng taong bayan, mabuhay, Maharlika, Bangon, Pilipinas. Clark Paglinawan, si Noynoy Presidente, nagbigay ng 5 billion para sa peace. Yeah, oo, totoo yan. Hindi daw. Nagbigay siya ng 5 billion na nag-meeting sila nitong mga hepe ng MILF, MNLF, yan sa Tokyo. Lyndon Adolfo, sana madam makita ng mahal na Pangulo ang video na ito upang magkaroon ng tamang desisyon. Maraming nag-a-advise din sa kanya. Eugene Claramo, grabe ang linis ng boses mo, ma'am. Malinis ang boses ko? Malinis kasi ang aking sinasabi. Daddy, babay, nag-umpisa na, sumisibol na muli ang Maharlikans, panahon na para ibalik ang mga Marcos, etc. Yung Maharlikans na yan yata yung kay Jericho Barubias na sinasagawa kasama si Mrs. Marcos. Evangeline Esparcia, ma'am, very well said. It's loud and clear. Oo nga, lakas na ng boses ko talaga. Lyndon Adolfo, salamat po, madam. Malinaw ang information sa amin. Sana ang mga kabataan ay mapanood dito ninyo, lalo na ang mga nag-aaral. Opo, kailangan nga po. RL Mata, wow, thanks po, well said, on point. Naku, meron pa siyang icon. Maestro Ado Paglinawan, nag-file po. I don't understand this. Eddie Ilarde knows the truth. Yes, he knows. Siya nga ang gusto magpalit ng ating pangalan na Maharlika. Kagaya ng Indonesia, gusto nila palitan na sila ay Merdeka. Free, a free people. Pero alam mo naman, itong mga colonizers natin, Indo-Asia, kaya naging Indonesia, but they really would have wanted to be called Merdeka. Kagaya natin, Maharlika. Mahal na likha. Galing, no? Margie Romero, ang dami ko nang nasabi ito. But it is one thing doing well, especially the problems of Filipino people. Naku, si Joma, wag naman. Mga terorista, kailangan talaga ma-annihilate. At wag na sana silang gumawa pa ng iba't pang klaseng lagim. Anyway, so that's it. Maraming salamat sa inyong pagdinig. This is your hour, and I'm Rita Gadi, thanking you all for having joined us this afternoon.